Matapos nilang makumpirmang naroon sa lugar na yon ang pugad na kanilang hinahanap, dahan-dahan na nilang ginawa ang bawat hakbang ng kanilang plano. Bilang dalubhasa si Austin sa larangan ng pagkubli at sa bulag, siya ang naatasang gumawa ng daan papalapit sa pugad. Kinakailangan kasi nila noong makagawa ng harang para sa kanilang presensya at sa ingay na kanilang malilikha upang hindi sila matunton ng mga tagapagmasid ni Oring. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nila nasipat ang grupo ng mga aswang na nag-iikot sa bawat dulo ng pugad. Hindi sila nito gaanong napapansin, gawa ng napakataas na uri ng sabulag ang nalikha ni Austin. Maya-maya pa, natigilan naman sila sa kanilang paglalakad nang maramdaman nila ang iilang mga engkantong itim na papalapit sa kanilang kinaroroonan. Meron itong napakatalas na mga pang-amoy kung kaya't labis doong kinabahan si Balong. Maaari kasing mabulgar ng mga ito ang kanilang kinaroroonan kapag nagkataong magawa nitong mabasag ang harang na nilikha ni Austin. Sa pagpapatuloy ng paglapit ng mga nilalang na yun sa kanila, buong tapang namang nagpakita dito si Balong at walang pagdadalawang isip na binigyan yon ng utos para lisanin ang lugar. Matapos niya itong gawin, agad naman siyang bumalik sa domi ng kapangyarihan ni Austin. Habang pinagmamasdan nila noon ang paglayo sa kanila ng mga nilalang, ramdam na nila ang pagsiangil ng iilang mga tagapagbantay, tanda na nagawa na nitong maamoy ang kanilang pagdating. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang nila Omar nang masipat nila ang iilang mga aswang na walang habas na sinunggaban ang mga engkantong pinapadapuan ng utos ni Balong. Halos kisap mata lamang noon ang dumaan nang tuluyang mapaslang ang mga ito ng mga gabunang aswang. Matapos ang mga pangyayaring yon, dali-dali namang nagkubli sila Omar sa isang makitid na daan nang sa gayoy hindi sila nito gaanong maramdaman. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, bigla namang itinuro ni Balong sa kanya ang mga gabunang lumapa sa mga engkantong inutusan niya kanina. Omar, tandaan mo ang wangis ng mga nilalang na yan sapagkat sila ang uri ng mga aswang na merong kakayahang mangwasak ng mga higlikas na katulad natin. Kahit anong lakas ng ating tangan, magiging kapantay lang nila tayo pagdating sa aktwal na digmaan. Wika ni Balong. Dagdag pa nito na ang mga ganoong uri ng mga aswang merong kakaibang abilidad na siyang mabisa nilang panglaban sa mga higlikas. Bukod kasi sa nagagawa nilang mahigop ang iilang presensya ng mga higlikas, may kakayahan din ng mga ito na pahinain ang pag-atake ng kahit sino man sa kanilang lahi. Sa makatuwid, kaya nagiging mapanganib sila para sa lahi ng mga higlikas ay dahil sa kakayahan nilang humarap sa mga ito na para bang kinakalaban lang nila ang kanilang mga sarili. Matapos itong marinig ni Omar, tanging paglunok lang naman ng laway ang kanyang nagawa habang patuloy na pinag-iisipan ang mga bagay na inilahad ng kanyang tiyuhin. Maya-maya pa, napagpasyahan niyang titigan ng husto ang mga gabunan upang magawa niya itong maitatak sa kanyang isipan. Paglalarawan ni Omar sa nilalang na yon, meron itong malalapad na butas-butas na pakpak at meron itong buntot na maihahalin tulad mo sa buntot ng aso. Lubog din ang mga mata nito at meron itong mga humpak na pisngi sa kanilang pagmumuka. Nakakalbo na din ang mga nilalang na yon at meron itong mahahabang mga pangil. Maliban sa hindi pangkaraniwang wangis na kanyang nasilayan, tumatak din noon sa kanyang isipan ang bawat alagang ahas ng mga gabunan. Halos kahit saang dako mang pumunta ang mga ito, palagi itong merong nakasunod na isang maliit na ahas
sa hindi malamang dahilan. Matapos niyang masilayan ang mga bagay na yon, muli na naman niyang tinanong ang kanyang tiyuhin ukol sa karagdagang detalye sa lahi nito. Tay Balong, hindi ba't sa gubat lang sila naninirahan? Kung ganon, magagawa natin silang maiwasan kung mananatili lang tayo sa baryo. Tama ho ba ako? Tanong ni Omar. Nagkakamali ka, iho. Hindi lang nanananahan ang mga tahay sa gubat. Pakatandaan mo, karne ng tao ang palagi nilang hinahanap. Kung wala ditong tao, ano naman ang kakainin nila? Sagot naman ni Balong. Dagdag pa nito na ang mga tahay ay merong iilang mga galamay na naninirahan sa baryo. Yon ang kanilang nagsisilbing tagakatay at tagadala ng karneng kanilang kinakain. Ayon pa kay Balong, hindi rin dapat maliitin ng mga tagakatay na tahay sa kadahilanang pinili ito ng kanilang angkan bago ito magsilbing tagakatay ng tao sa baryo. Kumbaga, ang tagakatay ng kanilang uri ang isa sa pinakamalakas sa kanilang angkan. Matapos itong mailahad ni Balong, nagbigay din ng sariling karanasan si Austin. Ayon kay Austin, minsan na din siyang nakaharap ng isang tagakatay na tahay sa huling baryong kanyang tinirhan. Halos inabot ng 2 gabi ang kanilang paglalaban bago dumating sa puntong nagawa niya itong mapabalik sa lugar nitong kinagisnan. Inamin din noon ni Austin na bigo siyang mapatay ang tahay na yon sa kadahilanang napakakunat ng balat nito. Kahit anong gawin niyang pag-unday ng saksak, imposible niya itong magawa ng isang malubhang pinsala. Kahit nga ang tabak niya noong punong-puno ng sumpa, pinagtatawanan lang ng tahay na kanyang nakalaban. Nagawa niya lamang ito noong magabi sa pamamagitan ng pagbato dito ng mga tigalpo at mga hindi ordinaryong pamako. Ngunit kahit napakatataas na ng mga karunungang ginamit noon ni Austin, nagawa pa rin itong makatakas sa kanyang mga kamay. Matapos nitong makapagkwento, bigla namang nabaling ang kanilang atensyon sa paligid nang masipat nila ang isang binatang lalaki na nag-iikot sa mga kubo di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang natigilan sila Omar nang masipat nila ang isang sibat na tumarak sa punong kanilang pinagkukublian. Lumabas na kayo dyan, Balong. Alam kong nandyan kayo. Wika ni Uring. Matapos nilang marinig ang sinabi nito, pinilit pa nila noong pag-igihan ang pagkubli sa lugar. Subalit nang makita nila ang paglapit ng iilang tahay, napilitan na sila noong lumabas sa lunggang kanilang pinagtataguan. Uring! Nasaan si Manong Arnel? Sigaw ni Balong habang dahan-dahang tumatayo sa kanyang kinaroroonan. Matapos nitong makapagsalita, agad namang nagsilitawan ang 5 haring kanyang kasangga. Sumunod na dinoon sila Omar para naman kahit papaano'y magawa nilang makatulong. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, wala na silang nagawa kundi ang harapin ng buong pangkat nila Uring. Maya-maya pa, doon na dahan-dahang kinabahan si Omar nang masipat niya ang pag-ikot sa kanila ng mga gabunang tahay. Nasaan si Manong Arnel, Uring? Ibalik mo na siya, nang sigayoy maiwasan mo matinding pagkalipol ng mga alagad mo. Wika ni Balong. Nang marinig ito ni Uring, ngumisi lang naman ito habang patuloy na nakatitig sa kanilang kinaroroonan. Pagbabanta ba yan, Balong? Sa tingin mo, may labang kayong 3 higlikas sa grupo ng mga tahay na nagbabantay dito? Paalala lang, Balong ha, wala kayo sa lugar para makipagkasundo sa amin. Sagot naman ni Uring. Matapos nitong makapagsalita,
Bigla naman sila noong sinunggaban ng iilang mga tahay na nasa paligid. Sumugod na din sa kanila ang iba pang tagapagbantay ng mga aswang, tanda ng pag-uumpisa ng digmaan. Matapos naman itong masipat ni Austin, mabilisan naman itong nag-usal ng sabulag sa kanilang mga katawan na siyang naging sanhi para maglaho sila sa harapan ng mga nilalang. Dahil sa ginawa nito, kung kaya't nagkaroon sila ng pagkakataon para makatakas sa lugar na yon. Nang marating nila ang likurang parte ng gubat, doon nila nasipat ang iilang mga gabunang papasugod sa kanilang kinaroroonan. Paglapit nito kay Balong, buong lakas naman niya itong hinawakan habang inuutusan ito ng, "Patayin mo ang mga kasama mo. Wala kang ititirang buhay, kahit na ang pinuno ninyo." Kasabay ng pag-utos nito, ay siya namang pagsugod ng tahay sa kanyang mga kasama na papalapit din sa lugar. Walang habas nitong pinaslang ang mga umaawat sa kanya na siyang naging sanhi upang magpasya ang ibang mga gabunan na patayin ito. Matapos ang mga pangyayaring yon, buong lakas namang lumusob ang mga tahay sa kinaroroonan nila Balong. Pagsilay nilang ilang metro na lamang ang layo nito sa kanila, agad naman nilang binunot ang kanilang mga armas at walang habas itong pinagtatataga sa ulo. Paulit-ulit itong ginawa nila Balong hanggang sa dumating ang puntong magkaroon na siya ng isang perpektong pagkakataon para pasugurin ang 5 hari ng mga itim na engkanto. Pagkawala ng mga nilalang sa buong paligid, agad naman itong nakuha ang atensyon ni Uring. Bagaman malayo siya sa pinaglalabanan nila Omar, nagawa niya pa ring maramdaman ang malalakas na presensya ng mga engkantong itim. Ilang minuto pa ang lumipas, nararamdaman na nga nila Omar ang dahan-dahan nilang pagkasukol dahil sa panghihina ng kanilang mga katawan. Pumupurol na dinoo ng tabak na tanga ni Balong at ni Austin, dahilan para hindi na nila magawang mapaslang ng isang tagaan ang mga gabunan. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, bigla namang nabaling ang kanilang atensyon kay Uring nang masipat nila itong mabilisang lumalapit sa kanilang kinaroroonan. "Omar, makinig ka. Hanapin mo ang iyong ama. Ito na lamang ang ating pagkakataon para mailigtas siya. Huwag kang mag-alala. Atras kami kapag hindi na namin sila kaya." Bulong nito kay Omar. Nang marinig naman ni Omar ang sinabi nito, agad din naman siyang naghanap ng daan papasok sa looban ng pugad. Bago niya noon nilisan ang dalawa niyang kasama, inihipan siya ng panghuling sabulag ni Austin upang walang makapigil sa kanyang gagawin. Naglikha din ito ng kawangis niya sa lugar na kanilang kinatatayuan para naman kahit papaano'y hindi maghinala ang kanilang mga kalaban. Matapos nilang maisagawa ang kanilang huling alas, hindi na nag-aksaya pa ng panahon si Omar. Pagbigay sa kanya ng hudyat noon ni Austin, dali-dali naman siyang kumaripas ng takbo ng hindi lumilingon. Nang marating niya ang lagusan papaloob ng pugad, ninais niyang muling tingnan ang kasalukuyang kalagayan ng kanyang tiyuhin at isa nilang kaibigan. Pagsilay niya ditong abalang-abala ang mga ito sa pakikipaglaban, agad naman niyang ipinagpatuloy ang paghahanap sa kanyang dinukot na ama. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga niya ang sentro ng pugad kung saan wala siya doong nakita na kahit ni isang nilalang. Napakatahimik sa lugar na yon na halos hindi mo aakalaing merong digmaang nagaganap. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, mariin niyang pinakiramdaman ang lahat ng kubong naroon. Labis na noon ang nararamdamang pag-aalala ni Omar sa kadahilan ng kahit saang dako man siya tumingin, hindi niya nakikita o nararamdaman ang bakas ng kanyang ama. Maya-maya pa, bigla naman siyang natigilan sa kanyang paglalakad nang makarinig siya ng isang tinig na nagsasabi ng,
Omar, ikaw ba yan? Tulungan mo ko, anak. Pakiusap. Pagkarinig ni Omar ng tinig na yon, mabilis na naman niyang hinanap ang kubo na maaaring kinaroroonan ng kanyang ama. Hindi na niya noon inisip kung merong mang makakakita sa kanya dahil ang tanging pumapasok na lamang noon sa kanyang isipan ay ang mailigtas ang kanyang ama sa lalong madaling panahon. Ilang minuto pa ang lumipas, doon niya nasipat ang isang kubo na nakahiwalay sa pugad. Habang dahan-dahan niya itong nilalapitan, may kung anong nilalang na siya noong nararamdaman sa loob nito. Hindi pa sa kanya noon klaro ang presensya ng nilalang na yon, kung kaya't pinili niyang mag-ingat sa lahat ng pagkakataon. Sa pagbukas niya ng entradang pinto ng kubo, bigla na lamang nanlaki ang kanyang mga mata nang makasilay siya ng isang lalaking naghahasa ng kutsilyo sa papag. Nasa likurang bahagi nito ang kanyang ama, kung saan nakatali ang mga kamay at paa nito. Matapos niya itong gawin, tuluyan na ngang nabasag ang sabulag na iniihip sa kanya ni Ostina. Pagsilay sa kanya noon ng nilalang, buong lakas naman siya nitong sinunggaban ng walang pagdadalawang isip. Habang nagbubuno sila sa lupa, ramdam na ramdam ni Omar ang kalakasan nito. Inaasahan naman niyang ganoon ang mangyayari sa kadahilan ng bata pa ang kanyang pangangatawan. Habang nagpupumilit siyang magpumiglas noon sa nilalang, dahan-dahan naman itong ibinabaon ang kanyang mga galamay sa lupa. Inaapakan din ito ng napakalakas ang kanyang mga paa na siyang naging sanhi upang magsisisigaw siya ng napakalakas. Ilang minuto pa ang lumipas, nananatiling nasa ganoong sitwasyon pa rin si Omar. Dahan-dahan na noong pumapasok sa kanyang isipan ng sumuko sa kadahilan ng kahit saang anggulo niya tingnan, malabo pa sa tinta ng pusit ang pagtakas sa mga kamay ng nilalang. Nang akmang kakawala na ang ulirat sa kanyang katawan, bigla naman siya noong hinugot ng kanyang ama habang mabilisang tinadyakan ang aswang na nagpupumilit pumatay sa kanya. Anak, ayos ka lang ba? Tanong ng kanyang ama habang kalong-kalong siya nito. "Oo, tay. Ayos lang ho ko. Salamat sa Diyos at hindi kanya pinabayaan." Sagot naman ni Omar. Matapos nilang mag-usap, agad naman niyang inilahad sa kanyang ama ang kasalukuyang sitwasyong kinakaharap nila Balong. Nang marinig ito ni Manong Arnel, walang pagdadalawang isip naman niyang hinugot sa kanyang tagiliran ang libretang itim at mabilisan itong binuklat. Nang masipat naman ito ng nilalang na kanyang tinadyakan, mabilisan naman siya nitong sinugod. Paglapit nito sa kanilang kinaroroonan, bigla na lamang itong natigilan nang makaramdam ito ng labis na pagsusuka. Maya-maya pa, biglang bumulwak sa bibig ng nilalang na yon ang napakalapot na putik na hindi naglaon ay tuluyan itong bumalot sa buong katawan ng nilalang. Matapos ang pangyayari, dahan-dahan namang nilisan nila Omar ang lugar para balikan ang naghihirap nilang mga kasama. Pagsilay nila sa kinaroroonan ng mga ito, tanging pagkabahala na lamang ang kanilang naramdaman dahil sa patuloy na pakikipaglaban nila Balong sa kabila ng mga pinsala nilang natamo sa kanilang mga katawan. Dahil sa mga nakita noon ni Manong Arnel, hindi na siya nagdalawang isip pang lumapit sa lugar ng digmaan upang matulungan ang kanyang mga kasama. Pagsilay naman sa kanya noon ng iilang mga tahay sa paligid, dali-dali naman siya nitong sinalubong upang pagtulungan. Matapos itong masilayan ni Manong Arnel, inutusan niya ang kanyang anak na magtago sa kanyang likuran bilang proteksyon sa hakbang na kanyang gagawin. Nang mapagtanto niyang nakatago na ng husto ang kanyang anak, agad naman niyang binigkas ng napakalakas ang mga lihim na karunungan na kanyang tinatangan. Pagkarinig doon ng mga gabunan,
Bigla na lamang napalupasay ang iilan sa mga ito na parabang naparalisa ang buong katawan. Habang patuloy itong nakahandusay sa lupa, dahan-dahan naman itong nagsusuka ng putik, indikasyon na kumakapit na ang sumpang pinakawalan ni Manong Arnel. Hindi maglalaon. Magiging kaisa na din kayo ng lupang minsan niyong niyurakan. Humayo kayo at maghanda sa bagong paglalakbay ng inyong mga buhay. Wika ni Manong Arnel habang dahan-dahang dinadaanan ang mga nilalang. Matapos niya noong makapagsalita, agad din naman siyang tumitig sa kinaroroonan ni Uring para ito ay hamunin. Huwag ka nang maghamon, Arnel. Wala ka pa sa kalingkingan ko. Mas mainam na lumaban kayo bilang isang grupo nang sa gayoy magkaroon kayo ng pagkakataong manalo kahit papaano. Wika ni Uring. Nang marinig ito ni Arnel, ngumisi lang naman ito habang sumasagot ng, Sabihin mong natatakot ka lang, kaya hindi mo magawa-gawang paunlakan ang nais ko. Kasabay ng pag-wika nito, ay siya namang muli nitong pag-ihip ng mga buhay na salita sa naghihingalong mga tahay. Dahil sa ginawa noon ni Manong Arnel, mas lalong kumawala sa galit ang iilang mga gabunan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nanlaki ang mga mata noon ni Omar nang masipat niya ang 7 mga tahay na mabilisang lumalapit sa kanilang kinaroroonan. Pagsilay naman doon nila Balong, buong lakas naman nila itong sinalubong at walang habas na inundaya ng saksak, gamit-gamit ang kanilang mga mapupurol na tabak. Pagbagsak ng mga walang buhay na katawan nito sa lupa, agad naman silang bumalik kung saan naroon ang anak ni Manong Arnel. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, napansin na nilang umaatras na ang iilang mga tahay alinsunod sa utos ni Uring. Hindi naman nila ito gaanong pinapansin sa kadahilan ng alam nila sa kanilang mga sarili na pabor sa kanila ang mga kasalukuyang nangyayari. Maya-maya pa, bigla naman silang natigilan sa kanilang kinaroroonan nang masipat niya ang mga pinagkakatiwalaang tahay ni Uring na unti-unti nang gumagawa ng hakbang. Nasipat din nila noong kumukuha ng mga sandata ang mga tahay, hudyat ng pagiging seryoso nito sa digmaan. Pagsilay nila Omar sa nagsisitalasang talibong ng mga nilalang, tanging paglunok na lamang ng laway ang kanilang nagawa. Ilang minuto pa ang lumipas. Nasipat nila ang mga itong paisa-isang sinusukbit ang kanilang mga talibong sa kamay na parabang yon ang kanilang pamamaraan sa paggamit ng sandata. Nang maisagawa na nila noon ang kanilang paghahanda, buong tapang naman nilang sinugod ang pangkat ni Manong Arnel. Matapos ito noong masilayan nila Omar, agad naman silang umatras patungo sa masukal na parte ng gubat. Doon nila ninais noong dumaan nang sa gayoy mahirapan ang mga gabunan na sila'y masundan. Para makasigurong hindi sila madaling maaabutan ng mga ito, ipinakalat ni Balong ang kanyang 5 kasanggang itim na engkanto para magbantay sa buong paligid. Sa paglayo nila noon sa lugar, mabilisan naman sila noong inihipan ni Austin ng sabulag upang maikubli ang kanilang mga presensya at lugar na kinaroroonan. Inalis din niya noon ang lahat ng kanilang bakas sa bawat lugar na kanilang nadaanan nang sa gayoy mahirapan ang mga tahay na sila'y masundan. Habang nasa kasagsagan sila noon ng pananakbo, doon nila napag-usapan ang tungkol sa sinapit ni Manong Arnel noong minsan itong madakip ng pangkat ni Uring. Ayon sa ama ni Omar, wala naman noong ginawa itong kakaiba sa kanya maliban sa puwersahang pagpapakain ng mababangong karne. Ipinagtapat din noon ni Manong Arnel na paulit-ulit siya nitong binubugbog at sapilitang pinapasamba sa Diyos na kanilang kinikilala. Subalit sa kabila ng lahat ng kanyang paghihirap noon,
pinili niya pa ring dumanas ng matinding sakit kesa paunlakan ang nais ng mga nilalang. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, may binanggit si Manong Arnel sa kanila ukol sa planong nais ni Uring. Matapos nilang marinig ang mga bagay na yon, pansamantala muna nila itong ipinagsawalang bahala sa kadahilanang ang kanilang pagnanais noong mga oras na yon ay makaalis sa lugar na kanilang kinaroroonan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman silang natigilan sa kanilang pananakbo nang marinig nila ang tahay na umaatungal di kalayuan sa lugar na kanilang kinaroroonan. Nang madapo na sila noon sa isang higanting puno ng akasya, doon nila nasipat ang nagsisilakihang mga ugat nito na nakalikha ng isang yungib sa ilalim. Pagsilay nila sa lugar na yon, agad naman nila itong pinasok upang magsilbing pangkubli sa mga tahay hanggang sa sumapit ang bukang liwayway. Para masigurong hindi sila mahanap ng mga ito, inilibing nila ang kanilang mga katawan sa napakalambot na lupang nasa ilalim ng mga ugat. Okay, hindi pa rito natatapos yung aksyonan, kaya paabang-abang na lang tayo sa next episode natin. Pasensya kayo, medyo late ako ngayong umaga, pero mamayang hapon asahan nyo, meron tayong 11. Yun lang. Salamat.